Yo, what's up mga pare ko? Kamusta? Nandito nga pala ako sa Agubata na to, isang matang Tarzan. kumusta mga pare ko? Na-miss ko kayo ngayon na ulit ako nakapag-video uh, dahil nandito ako ngayon sa Taiwan. At uh, di pa ako nakakauwi ng Pinas dito ako sa Agubata ng Taiwan. At yon, gusto ko lang may nagtanong lang kasi sa akin kung sino yung top 5 joker ko ngayon sa flip top. Sige, bigay natin dito kung sino yung top 5 ko para malaman nyo. Sa mga bago ngayon, ha, hindi nakasama yung mga old god na joker, syempre. Tara, bale, ito nga pala yung top 5 joker ko. Ito wala to sa pagkakasunod-sunod ah. Pero ito yung lima na gusto kong joker ngayon sa flip top, sa rap battle ngayon. Ang una ko ay si Slack One. Si Slack One, gustong gusto ko yung estilo ni Slack One ngayon sa pagpapatawa. Dahil si Slack One ay may sariling image, kumbaga pansin nyo ha, kung pansin nyo si Slack, ano siya, gangster na joker. Mailig siya oh, yung galit na galit na ano, galit na galit mag-deliver sa battle, pero nakakatawa yung dala. Alam nyo yun, nakakatawa yung dala niya dahil gangster na joker siya. Tsaka minsan kasi yung mga jokes ni uh, Slack One, ano eh, uh, streets na streets alam mo yon yung mga yung mga mga jokes sa kanto dinadala niya sa flip top. Nakakatawa yun kasi parang bira ako makarinig sa mga joker ngayon kasi ngayon masyadong uh, creative yung mga jokes ngayon eh. Si Sluck kasi talagang talagang ano uh, jokes na pangkanto yung mga dala niya pero nadadala niya ng maayos. Doon ako believe guys lak. Tsaka sa itsura niya, sa image niya, alin yung naka pa tapos magbabanggit na mga kung ano anong jokes tungkol sa mga sasakyan. Nawawala no, si kayo kasi ano yan si Isla eh. Alam ko, mekanik ko yun sa talyer eh. Hindi, <laughs> yun, yung mga dala niya madalas tungkol sa mga sasakyan. Lalo na yung isang jokes niya na si Lil Wing daw nakabangga. Pag silip niya, bata lang pala. Akala niya tuta. Tawa ako ng tawa ron. Sobrang galing ng pag-a-deliver ni Islak doon. Kaya isa si Slack sa mga komedyante ngayon na gustong gusto ko. Tsaka ang lalakas ng battle ni Slack One ngayon kung mapapansin nyo. Lahat ng battle ni Slack ngayon na lumalabas ang lalakas. Panoorin nyo lalo yung laban nyo kay ano, Last G. Yung battle nila na itong Second Sight. Sobrang galing ni ano doon. Sobrang galing ni Slack doon. Abangan nyo yun. Uh, unpredictable yun. Grabe yung ginawa ni Slack don doon. Hindi natin inaasahan na ganung kalakas na Slack yun. Pero isa si Slack 1, sa mga gusto kong joker ngayon sa flip top. Yeah, punta sa pangalawa. Yon, dako na tayo sa pangalawa. Yun, Bali, ang pangalawang joker para sa akin ay si... Ito, ano ha, hindi, to, hindi, hindi siya joker pero napakagaling niyang mag-jokes. galing niyang mag-deliver ng mga jokes niya. Ito, ewan ko kung naiisip niyo to Para sa akin, si Vitrum. Si Vitrum, sobrang galing na mga jokes ni Vitrum na pakiramdam ko siya lang yung gumagawa ng mga... Uh, ano bang tawag sa mga ganun jokes? Yung mga pelosopong jokes, yung mga, ano bang tawag doon? Yung uh, dominanteng-dominante, matapobre jokes. Alam mo yun, yung, lalo na yung sinabi niyang, pinakanak kami para man lait. Alam mo yun, yung mga sinasabihin, yung mga, yung mga, mga, bisaya, mga pangit. Lalo na yung huling laban niya. Neto, laban niya kay uh, Marshall Bonifacio. Sobrang galing ni Vitrum doon. Hindi hindi joker si Vitrum pero pasok siya sa akin sa pagiging uh, uh, komedyante. Isa si Vitrum ngayon para sa akin na malakas mag, hindi lang jokes, malakas din magbars sa uh, personals. Pero pagdating sa jokes, pasok sa akin si Vitrum sa komedyante na magagaling ngayon sa flip top. Lalo ang yung mga laban niya kay Raffian laban niya kay JD, panoorin niyo yun. Hindi nagtataka rin ako bakit hindi nag million views yon pero ang lalakas ng mga mga attacking jokes ni ano ron, ni, Vitrum. Sobrang galing ni Vitrum lalo na yung mga pogi bars yung yung alam niyo yung seryosong seryoso bigla siyang sasabi niyang ako si Sasuke. Alam mo banat ni Vitrum? Sobrang galing nun kasi wala wala sa image ni Vitrum yung pagiging ano eh pagiging komedyante alam mo kasi kami alam nyo na, tindigan pa lang, mga ul talaga kami. Si Vitrum, iba. Iba yung, iba yung diskarte ni Vitrum sa pagbitaw ng jokes. Seryoso, pero nakakatawa pakinggan. Talagang, hindi yung hindi lang siya pakinggan. O Umbaga, nakakatawa yung pinakalaman. Alam mo yon pag si Vitrum, nag, pati yung rebat niya kay Rapia na, hindi na, oo, oh, may alaga kayong aso, pero mas magaling akong dumog style. Puta na, sobrang galing ng tawa ako ng tawa ron basta may mga jokes din si Vitrom na kanino ba niyang laban yun. Kala, kala ano yata, kay Rams Lakwan, ang gagaling din ang mga jokes nila doon. Pati yung laban niya kay, yung laban niya ay bagsik, sobrang galing ni ano ron, ni Vitrom doon. Kahit sabihin natin tinitira ni Vitrom yung gobyerno ng Pilipinas, pero na, naisasalin niya sa mga nakakatawang linya. Doon ako believe kay Vitrom, kaya para sa akin pasok si Vitrom sa mga joker ngayon sa flip top. Yun. Ayan e, ang pangalawa ko, Vitrum. Tara, pa tayo sa pangatlo. Yon dako tayo sa pangatlo. Ito yung pangatlong joker para sa akin. Ito, ako, tawan-tawa ako dito sa lagi sa mga ginagawa niya. Minsan, minsan may mga battle lang talaga siya na hindi, hindi talaga siya preparado. Pero lahat ng bat halos kadalasan ng mga battle niya, magaling siya. Nakakatawa siya. Si Serdeo. Pasok sa top 5 ko si Serdeo. Dahil si Serdeo ang kauna-una. Ewan kong totoo kung basta hindi ko alam kung totoong bakla siya pero si Sir Dayo ang kauna-una bading na talagang sobrang galing mag sobrang galing mag-entertain, magpatawa, talaga, baliw talaga. Alam mo 'yun, nagtatambling. Ah, uh, kaya nung battle namin, alam ko talagang ano eh, alam ko talagang uh, magbabakla-baklaan si Dayo doon kaya sinabayan ko si Dayo pero panoorin niyo halos lahat ng battle ni Dayo. Battle niya kay Slack kung hindi nyo pa napapanood, ispatan nyo, sobrang galing ni Serdeo doon. Kahit, kahit si Luni nung ni video ni Looney yung laban ni Slakwan tsaka ni Serdeo, sobrang galing ni Serdeo doon. Tsaka si Serdeo kasi, talagang karakter na karakter niya yung bakla. Alam mo yun, nag, baklang nagra-rap, laban niya kay Manda Baliw sa sunugan, sobrang galing ni Serdeo doon. Kung tutusin, yung laban ni Serdeo kay Husky, sobrang galing ni Serdeo doon. Kahit sabihin mong may ginawa siyang sa blade doon yung nakipaglaplapan siya kay Shaboy pero sobrang galing ni ni Serdeo doon pasok sa akin si Serdeo sa top 5 ngayon ng mga joker ngayon sa flip top dahil iba ibang klasing ibang klasing joker yon ulul talaga hindi mo masasabing joker lang talagang ulul kasi iba yon eh iba yung sa, sa jokes lang uh, sa lines lang eto si Serdeo kasi kaya gustong gusto ko kasi pati sa pagkatao niya alam mo yon hindi lang hindi lang joker sa linya, ito joker talaga sa buong pagkatao. Pero pag nakasama mo siya ng personal, tahimik lang. Pero sa sa sarap battle talaga, lalo na yung laban niya kay Bagsik, putay eh, nilabas niya yung tarpaulin ng pamilya ni Bagsik, tawa ako ng tawa doon. Sobrang galing ni Sir Deo doon, hindi ko inaasahan yun na personalan ba o ito, personal oh. Nilabas yung boom picture, grabe yun, grabe yung ginawa ni Sir Deo doon. Kaya para sa akin si Serdeo sa mga joker ngayon sa flip-flop na Ang sarap panoorin, talaga nakakabawas ng stress Pasok sa akin si Serdeo sa top 5 na mga joker At yun, punta tayo sa pang-apat Yun, eto, dako na tayo sa pang-apat Ang pang-apat ko na joker, eto, malamang sa malamang, kilala nyo to Siyempre walang iba kundi si Manda Baliw Si Manda Baliw, bakit si Manda Baliw? Kasi si Manda Baliw, isa sa mga, hindi siya ano eh, hindi siya hindi old school yung mga ano niya, hindi old school yung mga uh, jokes niya. Kumbaga, ganun lang yung atake niya, old school lang yung atake niya, pero yung mga jokes niya classic din men, classic lalo na yung yung battle niya kay niya yeah, kay Serdeyo. Yung battle niya kay Serdeo, sobrang tawa ako ng tawa doon lalo na yung mag tapos magtutulog tulogan Alam mo, yun, tawa ako ng tawa doon, sobrang galing din ni Manda. Isa pa, si si Manda yung parang Simanda Manda ngayon yung nagbabalik ng nagbabalik ng mga uh, uh, estilo noon. Alam mo yung mga style noon, ganun lang, ganun lang mag-asaran sa flip top dati. Eh yun yung gusto ko kay Manda, isa yun sa mga binabalik niya na upgraded naman. mag upgraded naman yung atake, pero yung kung paano i-deliver, ganun na ganun lang dati, mang-aasar ka lang, pero iba yon, iba pag si Manda eh, Kasi ngayon, isipin niyo ah, pag si, uh, hindi ko naman na ina-underestimate, si Daddy Jody. Saludo pa rin kay Daddy Jody. Pero ngayon kasi yung banat ni Daddy Jody, parang hindi na siya, hindi na siya bagay sa panahon ngayon pag siya yung nagban, pag siya yung bumanat. Ni Kuya Andy G, alam mo yung mga na-late na sila masyado, mga outdated na sila. Pero si Manda, pag si Manda yung nag-jokes nag nang ng ganun, dalan-dala niya, alam na alam niya kung saan niya ipapasok, yung mga Basta, tsaka itsura pala kasi ni Manda eh. Alam mo yung pag nagpatawa si Manda, yung pag siya yung nag-jokes, nag ang galing ni Manda. Kaya lahat ng battle ni Manda pinapanood ko kasi isa rin ako sa talagang bilib na bilib kay Manda pagdating sa jokes. Laban niya kay Zaki, galing niya ron. Laban niya kay Zaki, talagang puta. Kahit, ayun yung style clash. Hindi porket joker nag na... Alam naman natin na hindi ganun, hindi talaga nagte-technical si Manda pero grabe yung ginawa niya ron sa laban nila ni Zaki. Kaya isa si si Manda sa mga joker na gustong-gusto ko ngayon sa sa flip top. Ah uh, 'yun kasi alam naman natin yung mga old gods sila Sinyo, sila Basilio, Zaito, magagaling talaga pero iba si Manda Baliw. Iba, ibang komedyante si Manda Baliw kaya aabangan niyo rin talaga kada ah, battle. 'Yun. Bali apat na sila no, isa na lang. Okay, dako na tayo sa panglima. Eto, eto talaga. Eto ang gustong gusto kong joker ngayon sa flip top. At uh, talagang magaling din talaga. Siyempre, walang iba si K-Ram. Si K-Ram ay may sariling estilo. Kahit na sinasabi natin na parang siya yung susunod na sinyo. Uh, hindi Kung baga, para sa akin si K-Ram may sariling style talaga siya. Kaka Siyempre, kaya lang naman natin nasabi na parang siya yung, siya yung bagong sinyo kasi Parang yung minak niya kasi yung lines ni Sinyo nung laban nila na Apex. Pero si Kiram, kung papanoorin mo siya, meron din siyang sariling estilo ng pagpapatawa. Tsaka isa si Kiram sa nagpauso nung uh, yung climax ba yun na parang alam mo na doon babagsak yung tugma, pero babaliin niya. Isa 'yon sa mga gustong-gusto kong ginagawa ni Kiram pati yung pati yung Ilonggo accent, galing ni Kiram Kay doon. Kaya isa si Kiram sa para sa akin sa pinakamagaling na Joker ngayon sa flip top. At uh, yun, talagang hindi lang din, hindi lang din basta Joker, Nagmo-multis, nagaling din sa music. Alam mo yun, talagang sasabay sa yo kahit kahit sabi mo magaling na butler ka sa technical, sasabay ang kani Kiram na gamit lang ay jokes na naka-multis. Ah uh, yun, nung battle nga namin, sobrang galing ni K-Ram doon. Sabi natin nag, uh, may mga stutter siya ron, pero galing ni K-Ram. Laban niya kay Zaki, sobrang galing ni K-Ram. Laban niya kay Castillo. Alam mo yung mga uulit-ulitin mo talaga pag, pag si kay ram yung bumatil. Tsaka si Kayram, ram uh, alam mo yung laban niya kay Cripply. Ang galing na ni Kayram doon, eh, kaso parang masyado lang napaaga. Parang siguro ngayon maganda kung maglalaban Cripply kay Ram ngayon. Ngayon, ngayon yung Kiram ngayon, tapos yung Cripley ngayon, sobrang ganda nun. Tsaka isa si Kiram sa uh, para sa akin, pasok siya sa top 5 dahil isa siya sa mga magagaling na joker ngayon na patuloy na lumalaban. Kaya sila, yon, silang lima yung top 5 joker para sa akin. Ako bilang komedyante, saan nilang lima ako madalas tawa ng tawa. Pag nanonood ako ng battle. Kaya sila yung limang magagaling na joker para sa akin sa flip top. Alam ko marami pa pero may isa pa akong may isa pa akong gustong-gusto ngayon nasa nasa ano eh. Nasa amateur league si Kilan. 'Yon, shoutout kay Kilan. Tuwan tuwa ako sa mga battle niya ni Kilan. Gustong-gusto ko 'yung mga linya niya, kung paano niya i-deliver, tsaka kung paano niya gamitin 'yung Kung bagay kasi may mga ano eh, uh, 'yung mukha kasi ni Kilan, alam niya nang titerain pero kaya niyang i-depensahan na naka, sa nakakatawang paraan. Kaya yan, isa si Kilan sa akin, sa mga magagaling na joker ngayon. Uh, yan, silang lima at saka si Bali, anim sila sa mga madalas na pinapanood ko ngayon kapag uh, gusto ko magbawas ng stress. Yan, silang, silang anim, panoorin nyo, ispatan nyo yung mga battle nila. Sila yung mga joker na magagaling para sa akin ngayon. Uh, sa susunod, bibigay ko naman kung sino yung top 5 ko na gusto kong makalaban. Yakita kita kayo susunod.